Yo, what's up mga kayuman and people? Sungunyan niya akong katagdiyo sa Libmanan National Park kung saan inayo ang tagdadayo ng mga turismo dito sa Libmanan. Magayon ka, di me, mas magayon pa sa ex mo na binayaan ka. Sana all. So, iba na nindo kami kasi lilibutin mo na. Lilibutin mo ang buong mundo. Nakasama kayo! So, palaog na kami, man. Kung mahiling nindo, paglaog mo pa lang sa gate, ma-entrance ka. Pagka-entrance mo, mababasa mo dito ang Welcome, Libmanan Caves National Park! Panis! National Yambuy. Yan ang inabot na International National of Gravity of the Earth. National because the earth is Of the city of the ESI. Salamin sinagyan, tamin dapat naman kita. Men! Dapat nagduman kita. Patay mo niyo. Duman nga rin pabalik yan. Tagadigdi, naka-oragan. Okay. So, nagdodornongan pa. Hype na ni. Sabi na, swimming. Nature. What is cave? Cave. What is cave? Cave is a nature of natural opening extending from the surface of the earth of the landscape. Mapagalong parang magtaas. Pero sulit men. Kaya kung sa mga ano dyan, magdidina ka mo. Sundong pasyaran, maurag na adventure of the world. Magdidina ka mo sa Libmanan, men. Let's go. Videographer ko si Charles TV. Like din doon page niya. Subscribe. So may lalaugon kami ngayon na kuweba. Sana all nilalaog ang gabos na kuweba. O yan na po. Hey! Madiklomon baga! Ang buhay ko kang nawara siya. Madiklomon boy! Mama! Mama! Araw ka na boy pa nagpa-vlog. Dapat maliga ka dyan. Kasi yan ang inabot na happy ending. Joker! Hype ka, Will. Baka itao mo kami sa kulto, Will. Will, present dito ko. Madiklomon, boy. O yan mga kaibahan ko po. Madiklomon na dyan. So, malawag na naman na kami sa panduwang kuweba. Inang si Will, kada ako naarama sa buhay. Ay, sulit man, oh. Di ba malamig igdiyot? Malamig igdiyot. Malamig da akul. Malamig bikol. In English, bakit? Pagalon! Bakit yung bagtasan? Pero ano, Gina kita, logon ta na. Ula! So de mi na nilog si Panduwang Kuweba ta, nilog na dakang iba. Kaya buldak na dakay ang kuweba. Kaya ibang kuweba na lalog mingon yan. Sana all. Itong fresh from the farm pa man. Itong presko! Ayo. Ay, grabe ay. What's up? So nga may makipot na kuweba. Bastuso ng mga kaibahan ko. Yan. Hining ko ibang ini, nadigyan ko na ni. Yan. Babiram kuragon. What's up? Pagalon. Alam nyo ba na Yan si Seho. Men. Yan po, ipalo rin ang page niya, Seho. Seho. Yan, support vlogger. Yeah. Yo, what's Yan up? si tour guide, inayo si. Yajiboy! Inayo si. Charles TV! Yes, sir. Kang mga Lizuel! Ano na yun? Star ni ka mga ano? Baboy Ramo! Baboy Ramo, ilong ko daw patingin. Madiklumong baga. May panikit, may panikit! Sabi nga po. Sabi nga po, may panikit! Wala! So nag-inot ako sa inda. Nagbabaan ako ta. Diklumong duman. So, hindi yun ako. More didi. Kaya kung gusto nyo magpa-share sa mga araw kaniyo, kung gusto nyo magpagaanot, tigdi na ka mo, gawag balik-balik ka mo, baba taas. Kung di ka mo gaanot dyan, pag niwangon ka mo dyan. Pero sulit mo talaga didi yun. O yan naman, Kalangkawan Cave. Yan o. Kasi rin, Kalangkawan Cave yun din. Kalangkawan Cave, man. Kalangkawan Cave. Kalangkawan.
Kalangkawan. Pahingalo mo na. Yo. Hindi ko na kaya talaga. Mapakalo po maglakaw. Mawara ka. Pero mas mabagal pag sigo. Inuta ka mo, men. Yan, Duan. Pahingalo mo na tigay, B. Ano, pagal ka na? Opo. Ha? Oo, pagal na ako sa iyo. Anong kailangan kong gawin? Pagal na dasa sa AI ka, pagal ka na. Pagal na, mag-intindi. Tika, pagal ka na. Sobra pa. Sa? Paglakaw. When I'm out and it's sleeping, and I need you on my phone. Cause you know So, inipapaling ko guys, inidaya ang inapod na danger sound, naka-uragan. Panis ka mangira kang like sound. Ayo. Nakula ko nagapo. Nakula ka man talaga. Hindi mo manara mo kung paano mo ilalaugon. May palaog pa yan, men. Men. May nagbababa man dyan. Hanggang sa inyo, buri ba ka mag-guho niyo? Hindi kita soba. Yun daw ang danger. Pababa pa ka mo? So, natakot da. Takot daw ulit magpadangat. So, dahil ang dumahihiling, tamadiklomon. Madiklom talaga. Pasito ng hype group. Garo ni ano? Charis! Pero, hindi na kita. So, nainot na naman ako sa inda. Mapagalo man kaya. So, kung gusto nyo magdigdi, di lang kami sa libmanan mga men. Solid. Solid digdiyo. Gusto mapagal. Goods man. Ayos man ang pagal. Solid. Kaya, sa mga trip dyan, mag-nature, mag-adventure, mag-nature. Basta sa trip nito, mag-arg-arg ng ginigibo mo eh. Gola ka mo. Pagalon. So, hat lang. Diyan kami hali. Piling mo yan. Diyan kami hali sa bago. Tapos, nagdumang kami sa taas. Ngunyan, pabalik na kami doon sa exit. Tapos, may kuweba pa dalang dudumanan. May agyan pang magayon na tanawin. Kasi, wala, ganun naman talagang gusto natin eh. Maganda-ganda palagi. Palaging positive lang sa buhay. Ganun yung gusto natin sa buhay, man. Kaya, let's go. Charles, anong masasabi mo sa adventure tangon yan? Mapakalo maglakaw. Pero, mas mapagal magpadangat. Itong taong dahil ka man pinapadangat. Buri, gas-gas lang arog kayo na linya. Dapat arog ka ni, men. Arog ka ni. Listen, dahil ka magpadangat. Yan. Ay, buri, ini nakal... Panay ba akong kalbaryo nga naman ng langkaw kang hayop. Ano naman yan, Will? Papardara mo kami sa... Ay. Pag sinakat nindo yan, iba't ibang tanawin na makikita nyo sa inyong buhay. Dito nyo makikita ang view na hindi nyo nakikita sa buong buhay nyo. Kaya pumunta kayo dito at umuwi na agad nyo. Saan ba to? Sa Libanan? Sa Libanan lang? Yes, Libanan Camarines Resort kung saan nakatira mga pogi, magaganda at Masisiram. So guys, in-interview ko ng hayop yung ini yung shoes yung ini yung bukong hayop. Kaya so, let's go. So, yun yung pampiran ko iba na lang nila lalaogon mi. Puro ka kuiba nilalaog mi. Siyempre lalaki kita eh. Dapat mga kuiba talaga lalaogon. Taba ko itong. Pero dito nilalaogon basta kuiba pa yan. Di ba na kita? Let's go! So, tarik ko naman yung tanang nilalaog. Hindi na kita. Hindi naman kita sa, ano, last na nito iba? Yes. Yo. Ano na yung last na? Pagalong baga. Naman ba gawin? Gawa pa doon sa na. Na? So, Walang masabi. Pagalon. Putang ina. Ano tanggal ang dahil sa hawak? yo, what's up? So, pababa na kami. Mabalik na kami. Diyan na kita dyan. Nakakulog dyan. So, pabalik na kami mga men. Taparagal na dyan mga kaibahan ko. Maluluya pa. Maluya pa sa Erinuman. Maluya pa magsakat. Ayan. Ha! Maluya sa kabus pero sa pulutan makusugod. Di ba aling makasog sa pulutan? Ang importante, basog. Tama man. Ang tumba pa na. Harani na kami sa
exit sa luwasan. Sana ako niluluwasan. Wow, grabe kaya mga kaisipan nindo. Luwasan, exit. Oh, exit, luwasan. Exit. Oh. Luwasan is the most powerful weapon which you can use to change the world. Putang na English to ah. Ito inapod na. Varsity. Walo baga. Aron dyan ang dinata na dumanan. Hindi ko aram. Gabusin na dumanan ta. Tara, Lisyo. Kasungkulan kita, kasungkulan. Yeah. Kasugkulan. Dami talaga. So, yan na kami sa gate. Paluwas na kami. Exit na kami. So, nahiling nindong kagayunan kanino. Libmanan National Park. Te, shout out sa imo te. Sa nagbabanta digdiyo. Ingat ka dyan. Firme. God bless. Yeah. Sup to down. Slow G. But baby, these conversations will break me. I'm sorry I wear you like crazy. Papadari inas mo sa lulo mo. Slow. Diyan mo man din. Kumalat, kamay naman ako. Diyan mo din. Kamainom ako. Okay. Yan talaga. Siyempre, pag napabaha ka, mainom ka man. Paragon tamasin mo. This is called nature white. Because, panalo. Ay, malipot na lang. Morag. Lasang tubig. Nakakabasa. Yeah.